Maandar na gulong. Ang dami ng mekaniko. Ang dami nagtatanggal. Kalas pa more. Kalas pa more. Hindi alam na paano ibalik pa more. Maandar na gulong. Guys, yung ikakabit nila. Ay, mag-autofocus sa camera ko. Nakalimutan magkabit nito nung kinabit yung tail tie. So, ikot-ikot sa ganda na budget ko. Tapos yun dito eh. Dito na po. Ang dami ng mekaniko. Ang dami nagtatanggal. Kalas pa more. Kalas pa more. Hindi alam na paano ibalik pa more. Sobrang pamilya. Pagka pabalik, madali na yun. Kung saan kumasya, yun na yun. Mas madaming ano pa, pinakalas kasi sa sabi. Okay, done. Photographer. Pornographer. Bagong porn. Nakakababa. Nakalitan na natin. Para kasi ang inaano ko, ang concern ko, para pwedeng kalasan. Ako ang balag. Try mo lang muna yung mga para ma-lock na natin. Yan. Tapos dito. Yan, lock mo na. Kaya naman mga washer to eh. Hindi. Iba to. Saan to ka? Iba to eh. Maliliit. Yan. Hindi malaki na yan. Ha? Asa upuan? Ay, baba. Nakaraan sa plastic lang ng coke yan eh. Medyo na nag-video pa pa. Nasa ko na racket. Kahit isipan ko na ng tubig, hindi ako kaya ano na ng ECU. Layo na. Sa bangga. Baliktad. Di, tama yan? Iloob natin, no? Oo. Sabihin mo, Junior, kung tama. Yan. Okay.
Ito mahirap mahulog. Dilim ko naman. Ay putex, kakasabi ko lang. Kasi okay na lang. Lalim ah. Ayaw. Sagad mo. Tama ba ikot to? Paano mo? May pinasok? Ay, baliktad. Ano no? Hindi na. Hindi na siya makasiksik. Ang 10-5 din ang ginawa. Ay, grabe ka. Grabe kang gabi. Grabe ka bakla. Sira yung plaka mo. Ginito na mas. Malawlay ko na lang yun. Bahala ka naman tanggap. Pasok na ba? Tama. Pero dinoble ko yung nut sa likod para hindi malaki. Pandarin mo! Ano, Kevin? Ito nila ang tagas. Pandarin